Ayan, sa mga nagtatanong na ito na po yung video na paano pagkabit ng speedometer. Ayan. Shout out pala yung TG Khan. Ayun, salamat sa iyo. Ikaw yung nagbigay ng mga diskarte paano ikabit. So, thank you, salute. So, isahin ko po yung mga wiring ito para hindi kayo mahirapan. Yan, tuturo ko na lang yung mga ito. Ito yung ignition. Ito yung gear indicator. Yan. Itong dalawa lang to. Kasi dito yun, ito yung sa speedometer natin. Dito tayo mag-umpisa sa wire ng motor natin. Ayan. Guys, ito yung speedometer natin, yung stock ng speedometer natin din. Ito, isahin natin yung mga wire. Ito, ayan. Pinutol ko na yan. Ito yung isahin natin itong mga wire na ito. Ito, negative to. Itong dalawa to. Yung solid green, ayan. Yung solid green, ito yung negative. Ito yung positive. Yung black. Ito yung ikabit niyo para mag-on yung speedometer natin. Ito guys, ayan, ito yung negative tsaka positive yung black. Ayan. Ayan, yan, umilaw na yan. No? Ayan, steady nyo lang yan palagi. Ayan, ito yung pag hinahanap po yung ibang wire, ito. Lipat-lipat nyo lang to, lipat-lipat. Ayan, ito. Kung wala siya sa negative, nandun siya sa, kung wala siya sa positive, nandun siya sa negative. Lipat-lipat nyo lang yan. Pero pag wala kayo nito, yan, pag wala kayo yan, pwede naman kayo maggawa ng head wire lang, ganyan. Ayan, nakakabit din yan dyan. Lipat-lipat nyo lang. Depende sa'yo, pwede din dalawa yung gagawin nyo na ganito. Dalawang wire, saka dito. Panghanap mo sa mga ibang wire. Kung wala kayo nito. Ayan. Depende lang sa anong diskarte. Ayan. Ayan, halimbawa, ayan. Halimbawa yung ito, yung signal light, ayan. Ayan, signal light, naka-tap yan sa ito, negative yung ayan, negative, ayan. Signal light tayo. Teka, positive pala yan. Yun eh. Ayun, positive pala yung right signal. Ayan, yung sky blue na yan. Ayan. Ganun lang, lipat-lipat nyo lang yung wire. Basta naka-steady lang yung dalawa. Ito, solid blue. Ito yung high beam. Solid blue high beam to. Ayan. Ito blue white. Ito yung RPM. Ayan, RPM yan. Blue white. Orange. Ito yung left signal. Ayan, left signal. Sky blue right signal. Yellow red. Ito yung fourth gear. Green black third gear. Green red, ayan. Green red. Ito green red, ayan. Green red
second gear. Ayan. Hindi, mali. Green, red, neutral pala. Ayan, green, red, neutral. Blue, red. Ayan. Second gear to, second gear. Ayan. I-note nyo na lang. O, balikan nyo na lang yung video. Pink, first gear. Ayan. First gear yan. Pink yan. Solid pink yan. Yellow, white. Yan yung fuel natin. Ayan, fuel. Ito, tapos na to. Tapos na yung blue. Red, white. Ito yung ano natin, yung oras ng speedometer. Ayan. Baka ba dito kayo yung fuel natin, yung yellow, white, ilong tagalan nyo lang. Ayan, tagalan nyo lang para lalabas yung fuel. Tap nyo sa positive. Ayan. Tagalan nyo lang, lalabas yung fuel. Ito yung walang gamit to. Brown red yung engine. Yan, engine yan, yung brown red. Violet, 6 gear to 6 gear. Ayan. Doon tayo sa speedometer na binili natin. Ayan. Balikan nyo na lang video yung pag narito kayo, or inote nyo na lang. Ayan, ito na yung wire ng speedometer natin na kinabit natin. Okay, itong dalawa to, ito yung pag-on ng digital natin. Ayan, negative, positive yan. Itong black, yan yung positive. Ito solid green, negative yan. Ayan, steady nyo lang palagi para makita nyo yung ibang wire. Red, solid red. Ito yung oras. Ayan, kasi yan, pares lang din sa motor natin. Red, white pala sa atin. Ayan, red, white. Ito, hindi kasi magkaparehas yung mga ibang wire na speedometer. Ayan. So, hanapin nyo lang. Ayan. Solid blue, yan yung high beam natin. Black, red. Yan yung RPM natin, black, red. Ayan. Black, red, RPM. Ayan, yung lima na yan. Ito yung sa ignition natin. Ayan. Ayan, yan yung ano niya, yung posisyon ng mga wire. Ayan. Ayan. Kasi naka ano yan eh, kung saan yun nakalagay yung mga wire sa motor natin, ganyan na yun. Ito na yung kakabit natin. Dito tayo sa gear indicator. Ayan. Orange, parehas lang. Left signal. Sky blue. Right signal. Ayan. Yung dalawa, yan yung mga signal natin. Yellow, white. Yan yung unahin lang natin yung first gear. First gear, pink. Ayan. Second gear, blue, red. Ayan, blue, red. Katabi lang. Green, black. Ayan. Green, black. Third gear yan. Yellow, orange. Fourth gear. Ayan, nandun sa gitna. Ayan. Yellow, orange. Yellow, white. Fifth gear. Ayan, yellow, white. Fifth gear yan. Gray, 6 gear. Hindi ko na kinabit kasi hindi naman natin gagamitin. Ayan, gray yung 6 gear niyan. Hindi ko na, ayan. Dito yung gray, 6 gear yan.
itong brown. Yan, engine din, sa engine natin, sa engine yan ng, yan, sa speedometer natin, engine. Yan. So, yan lang. Ito. Brown, wala na yan. Itong brown pink pala to, brown pink, ito yung ABS natin. Hindi na natin yung gagamitin. Saka yung, ayan, yung engine, solid brown. Hindi na natin yung gagamitin. Ito yung sa, ayan, sa sensor ng RPM natin. Ng speedometer natin ito. Ayan. Green, red, green, black, yellow. Ayan. Kabit ng sensor natin. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Saka, ito yung ano. Ito. Pasensya na yun. Maulan-ulan kasi dito. Kaya masyadong putik. Ayan. Ayan. Saka temporary ko lang to. Plastic lang to pero pwede na. Sulit plastic to sa plate number to ng sasakyan. Sulit to, matigas to. Ayan, yung dyan to nilagay kasi mas malapit eh. Tsaka yung, ayun yung magnet. Ayan, dun lang sa nakapatong lang sa bolt. Ayan. Ayan. Tapos, ito ano lang, cable tie nyo lang. Ayan. Tapos, ayan, yun lang. Hindi na kayo mahirapan ito. Madali lang. Ito yung posisyon niya. Ayan, posisyon. Dito kayo magbase. Ayan. Ayan. Yung blue-white na yan, yan yung fuel natin. Yan, fuel natin yan. Yan, fuel na yan. Blue-white. Yan, saka nakabit ko na, yan. Ito na yun. Ito yung sa speedometer natin na digital. Saka ito yung socket. Ayan, yun yung socket na sa motor natin. Ayan. Yung ibang hindi na magagamit, balutin nyo lang ng maayos na electrical tape. Ayan. Ito, balutin pa natin to. Ayan. Yun lang. Salamat sa panonood ninyo.